Previously on Asking Wild Questions to an Adult Content Creator. Nakatry ka na ba ng threesome? Hindi pa. Ayaw umamin. Hindi ko paamin, guys. Paaminin nyo to. Hindi pa. Susuntukin ko to. Okay, next question. Ayan. Anong ginagawa mo pag bored ka? Bawal ang tamang sagot. Bawal ang tamang sagot. Takbo banyo. Takbo banyo. CR. TikTok. Ay, grabe na to. Mag-aaway kami mamaya neto. Joke lang. Okay, next. Siyempre, yung tanong ko kung magkasunod dyan, anong ginagawa mo pagkagising mo? Akap, siyempre. Yeah, boy. Hag. Kisabayod. Ay, kisabayag. Kisabayag. Bayan kasi walang H. Okay, next. Ano yung pinaka-wild na experience mo in real, ano, personal or sa work? Siguro magbibigay ako dalawang answer. Sige. Isang work, isang personal. Sige, sige. Yung sa ano muna, content. Siguro yung first time natin, yung binuksan natin yung curtain. Remember? Yes, wag ka lang. Oo, sa doon. Doon. Last year yun, no? Ang daming views nun. Ang daming views. Oo, 1.1. Hindi, parang 2M na ata yun. Double check po nga. Mamaya. Mamaya. Dito, flash na natin sa screen kung ilan. Parang nanonood eh. Hindi pala siya tinted. Nung lumabas tayo, parang ano pala, makikita rin pala yung loob. So, yung kabog ng dibdib. Kasi first time namin yun ginawa eh. Tapos pamangalawa doon yung newest content sa ano, yung sa beach. Yeah. Yes, yung bukas na yung bintana. Tapos pag silip ko may nagse-cellphone. So, ayan. Yung sa personal naman, sige, way back 7 years ago pa siguro sa house ng friend natin. So umalis sila. Umalis silang lahat. Tapos kahoy lang yun eh, yung ano, yung pagitan ng kabilang bahay. Okay, next. Kaduktong nun, favorite position? DS. Bakit? Gusto mong... Doon kita yung ano mo, yung... Kulma? Yung mansanas mo sa likod eh. Ay, hindi ba yung dollar sign? Hindi mo mansanas? Mansanas. Grabe naman, sino yun? Yung malaking mansanas. Okay, next. Siyempre, bago tayo pumasok dito sa ano, sa industry. Siyempre nanonood ka na, 'di ba? Ng mga adult film. Yung mga international, mga Japanese, ganoon. Sino yung favorite ano mo dati? Adult star. Riley talaga. Favorite ko rin siya. Kung paglalabanin ko si Riley tsaka si Lana. Si Lana. Hindi kasi may hilig sa malakas. So Riley. Kaya pala. Okay, next. Since nandito ka na sa ano, adult industry, bet mong magkaroon ng future collab or hindi? Siguro, ano muna, exclusive talaga muna sa'yo. Kasi hindi ko na mahanapan ng time eh. Kasi I'm your editor, I'm your videographer. Madalas tayong gumagawa ng mga segments dito sa ano. So, kung tututukan ko yung sarili kong ano, hindi na muna siguro. Kasi diyan ka naman. Wow. Naiintindihan ko naman. Okay, next. Naisip ko lang to, kasi wala siya sa listahan ko, pero pumasok sa isip ko, since nung nagsimula tayo mag-work sa, ng adult content, syempre hindi mawawala yung may mga nagme-message din sa'yo personally to hook up. Ay, grabe, oo. Grabe. Like, syempre, hindi lang naman ako yung pinupura. Ikaw rin naman. May mga nare-receive ka rin naman comments from ano. Karamihan bisexuals and gays, yeah. Pero meron talaga, ano, mag-jowa, babae, yung babae nag-message. Tapos, kasama niya pa yung jowa niya. Sabi niya, parang, kuya, baka makita ng boyfriend ko yung message ko sa'yo. Yun yung dulo. Tapos, sabing ganon, gustong-gusto ko talaga yung mga video mo. So, yun yung isa sa mga patunay na yung review ng PH, mas marami talagang babae na nanonood sa PH niya sa lalaki. So, ano naramdaman mo that time yung nabasa mo yung message niya sa'yo? Kasi it seems like it's a form of cheating, I think. Hindi naman. Kasi we're, ano eh, tinitignan ko na rin yung sarili ko as personality eh. So, it's a, ano, tag dito, feel na fan siya. Katulad sa'yo. Kaya, ang daming nag-message sa'yo na may mga asawa, may mga jowa. Kasi napapanood ka nila. So, they are your fans. So, hindi ko na rin tinitignan as a form of cheating yun. Na, hindi ko na rin siya na-replyan as a form of respect dun sa lalaki. Oo. Kasi, ngayon, hindi kaya ako naman nasabi, like, it's like a form of cheating because parang yung message niya. Na baka mabasa, ganyan. Kasi feeling nila, they are cheating to their partners. But actually, it's not. Kasi ina-admire mo lang yung contents na pinoprovide natin para sa kanila. Ay, kung na-attract siya. Wala naman parang na-obsessed sa'yo. Wala naman. Ay, meron yung mga gay, may mga gays na nag-message. Talagang sunod-sunod pa rin. Eh, hindi kasi ako pala black. So, lapitin siya ng mga ano. Nakikita nila na view ko. Pero hindi talaga ako pala black. Pala black ng mga ano, tao. Okay, kaduktong nun, nakatry ka na ba ng bisexual? Oo. Oh, 1 year na yata yun sa Twitter. Ayan, so kung mahagilap nyo yun, bahala na kayo kung saan. Oo nga. Hindi siya naka-public view eh, no? For sale kasi siya. Oo, for sale yun. Permes. Kasi so, parang ano naman eh, kasi alam mo ngayon, hanggang ngayon pa rin naman, parang hindi masyadong naaano yung mga lalaking adult content creator. Parang hindi nabibigyan ng pansin. Well, I mean, alam mo yun, sa totoo lang naman talaga, yung mga lalaki talaga naman talaga yung nagbibigay ng so much effort on doing adult content aside from us na mga babae. Kami lang yung napapansin kasi babae kami and karamihan nata na nanonood ng adult film is puro lalaki. Or more likely na mas nababash yung mga babae kaysa mga lalaki. Pero kaya mas maraming gumagawa na adult content na lalaki kaysa sa babae. Pero sa alter community, maraming mga lalaki. Sobra. As in yung mga straight guy pa, di ba? Straight male pa na ano, nagko-content talaga. Pero ikaw, nakapag-try ka na rin ba mag-solo content? Madami. May sarili akong channel, pero di masyadong active. So, hanapin nyo na lang. Hanapin nyo na lang. Para malaman nyo. Hindi. I mean, okay naman, di ba? What do you mean na okay naman? I mean, yung feeling na kapag gumagawa ka ng content. Well, yeah. Unang-una, it's good money. Pangalawa, nakaka-boost siya ng confidence kasi may mga nag-message sa'yo na ganito, kuya, o sir, or idol, tawag dito, ang laki naman yan, or ang taba naman yan, na napapatunayan ko. Ako kasi minsan naliliitan din ako eh. Pero, alam mo yung mga lalaki, kasi as mga babae rin, parang walang contentness. Hindi naman. Tawag dito, insecurity. Yan. Ay, oo, mabilis may insecure. Kasi dahil wala naman masyadong Pinoy na adult content creator dati, so ang mga pinapanood natin is yung mga 8 inches, mga 7 inches na mga kano or Briton. Hindi ko alam kung ano bang term yun. Stigma ba yun? Yeah. Na kapag na dapat kapag gumawa ka ng isang adult content, you need to have like 9, 8 inches. Kasi yun lang yung napapanood noon. Kailangan sexy ka or big boobs or whatsoever. Yun na yung naging stigma ng Filipinos or Pinoys. Oo, Filipinos. Kasi sa ibang bansa naman wala namang problema yun. Well, yeah, sanay na sila eh. Tayo kasi andun tayo sa papunta pa lang. Kailangan natin tanggapin na at nangyari ng sa totoo. Kailangan nating tanggapin mga Pinoy na lalaki na ang maximum lang natin. Swerte na yung may mga 8 inches dyan. Talaga. May mga lahi pa yun. Pero kung purong Pinoy ka, swerte ka na kung 5 inches yan. Pasalamat ka na din kung mataba yan. Yes. Ganun kasi sa kanya. Okay. Wala pa din tayo matapos. Okay. Ito na, parang pa-serious na tayo ulit. Siyempre, andito ka na sa industry na to. Anong maa-advise mo dun sa mga gustong pumasok ng mga lalaki? Kasi actually, marami rin ako mga nare-receive ng mga messages na gusto kong pumasok sa ganyan. Marami silang mga dahilan. Mga lalaki pa nag-chat sa akin. Basa ko yan. Oo. Anong maa-advise mo sa kanila? Kung gusto nyo lang na-experience or one time man, wag na. Parang i-video na lang nila sarili nila, don't upload it. Diba? Or more likely, dinidiscourage ko talaga. Kasi ako personally, hindi lang naman instant na okay ako sa ginagawa ko. Meron din mga doubts dati. Kaya nga sabi ko nung una, kabado 100 eh. So, tapos yung mga natataga po pa mga bash, yung mga atag dito, nasasabi pa about sa partner mo. Nakakagalit, syempre. Pero, on the long run, doon ko palang natutunan na mag-control na emotions. So, pero, pero, kung mainitin ng ulo mo, at gusto mo lang ng one time, wag na. Yung maikli yung pasensya, wag na. Wag na. Yung makikipagmurahan ka sa social media, wag na. Kasi it's not easy. It's not an easy money at all. Oo, yung pagpasok sa adult industry. Yun yung laging intro sa akin kapag nakakabasa ako ng, excuse me, pag nakakabasa ako ng mga message na gusto kong ano, kumita ng pera, paano ba pumasok dyan? There are many ways para kumita ng pera. Hindi lang naman to. Pero nagkataon lang na nung ando kami sa spot na yon at gusto rin namin yung ginagawa namin. Gusto niya. Gusto ko. Alam mo nila yung story ako. Oo, alam mo nila. Ano to? Inborn na to. So, inborn na kasi po yung sa akin. Kaya, pero kung, tsaka nasa family, ano na rin. Pero kung ngayon mo lang nalaman to, eh, mahirap talaga kung kakapa-kapa ka sa dilim. Kung impulse. Dapat talaga, lalo na kung impulse move lang. Ayan. Hindi ko pala ano naman sila eh. Ngayon, pag-uusapan na natin to, di ba nung sa interview ko kay Boss Toyo, nasabi ko naman yung history ko. Interview ko sa Manila Bulletin, I Wonder. Aware ka naman eh. Di ba? Tama? Sabi mo sa kanila. Oo. Pinilit. Hindi, aware ka naman sa past ko. Oo. Di ba? Siyempre. Kasi kung ano yung dati kong work. Oo. Walang problema sa akin yan. Sabi ko nga sa'yo, ang gusto ko lang na message sa babae, yung hindi ka pinagtataguan, ang pinagdiliman. So, ginawa mo lahat yun. Sinabi mo sa akin lahat, pass mo, nag-open book ka sa akin. Ano pa may hiling ko? Diba? So, yun yung advice mo para sa mga gustong pumasok ng adult industry. Kung impulse move lang yan, kung trip-trip mo lang, huwag ka na magbalak. Kung kailangan mo ng pera... It's not for all. Tama. It's not for all. At kung kailangan mo ng pera, marami pwedeng pagkakitaan dyan. Hindi naman ito. Hindi lang ito yung sinasabi na, easy money. Come on. It's not that easy. Okay. Last question na. Dahil katabi mo ako, anong nararamdaman mo dahil... Dahil ako naman yung... Dahil ikaw naman in-interview ko. Ito pala siya, ang hirap din pala. Well, madami na tayong tag dito. Madami na natin napagtalunan daw. I mean, madami na tayong content sa podcast, sa kabila. So, natural na lang na magkausap tayong dalawa. Speaking of napagtalunan, ito yung sasabihin ko lang sa kanila, sorry. Sumingit ako, pero yung paggawa kasi ng adult content, diba yung may napagtalunan pa tayong script na hindi ko tanggap. Nung unang-una, yung bago pa lang tayo sa adult content. Yung parang, yung tabu. Akala nyo kasi. Last question na. Masaya ka ba? Oo. Na kasama mo ko. Assure namin. Walang pressure. Pangalawang oo. Walang pressure. No, kasi dami talaga ang dami. Kasi di ba meron akong group chat sa Telegram. One time kasi nagtanong-tanong sila about sa ating dalawa. Sabi nila, paano niyo ba nahahandle yung ganyang relationship na nandiyan kayo sa business parehas? I mean, sabi nila for you daw kasi lalaki ka, it's kinda hard to deal with. Kasi syempre, sabi nila, sino ba namang lalaki tatanggap sa babae na ganito yung work? Ako. Et cetera, et cetera. Well, ito lang yan eh. It's a matter of perspective. It's a matter of respect on one another. Kahit na nandito kami sa adult content creation, we respect our each other's privacy. Yun lang yun. Pero for sure naman, at may mga na-encounter na tayong mga couple, di ba, na, ano, na, parang ang sarap lang sa feeling kapag may na-encounter tayong mga magpa-partner or couple sa adult industry. Yung mga na-interview natin, yung mga, ano na rin, mga naka-collab ko na rin na iba. Alam ko noon pa lang, sa future, meron tatanggap sa akin. Ganun. Kasi syempre, ang daming mga hate comments eh. Well, yeah. Eh, tulad nga na sinasabi sa'yo, huwag ka na lang basa ng hate comments kasi eto na eh. So, andito na tayo, magkasama na tayo, wala naman tayong problem. So, ano pa yung ano, komento nila? Paano pa sila makaka-apekto sa atin? Yes! So, yun na. Tatapusin ko na to video na to at speaking of hate comments, yun yung next vlog ko. Magre-react ako. Ewan ko kung sasama ka, pero gusto ko mag-react sa mga hate comments at hindi ko pa siya nababasa kasi sabi ko sa kanya, give me ano at least 14 comments. Ikaw na lang. So ayun na, ano, maraming salamat, Derek Yu TV, Derek Yu, na ano, nagpa-interview ka. Anytime. Kasi wala, parang sampal ko lang siya. Nagalit. Hindi, joke lang. Sa next vlog na pala yung mga sasabihin ko about bashers. Ayoko mo nang magalit ito kasi nakaka-good vibes tong video na to. And thank you for watching this video and don't forget to follow my social media accounts. Yan, listed at instabay.cc/sharinami. Andun na lahat. At syempre, lalagay ko na lang dito yung mga link ko ng Twitter, Instagram, TikTok, Facebook page. And Telegram na rin siguro. And WhatsApp, Gcash. Ang dami. Yeah, yun sunod video. Ako kasi mag-i-edit ito, so tinuturo ko na. So, ayun lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!